Model man ni siya sa ko ano. Model sa Kili-Kili Model sa Power. kuan, Kili-Kili Power. Ano mong gamit na ko answer? Para What? mong ilok. Zinrox. Maday nalagom. Sa nasunog day. Guys, nandito kami sa metro. Guess what? Nasaan kami? Nasa airport na kami. We're at the airport already. It's so early in the morning. Malapit na kami mag-board. It's already, oh, tanawa. Look at it. 8 na on. Aba na sa siya na on. I'm so haggard kasi I woke up so early. Tingnan niyo yung face ko, oh, diba, oh. I'm so dry here. Ay! Mapakita kasi nasa airport man tanong. So, I'm gonna see you later guys pag naka-board na kami, okay? Hi guys. We're finally not yet done. Oh, oops. I thought you went to the airport. Yeah. Joke, joke, joke. Oh my god. Nag-ano lang kami guys, nag-kaymono. What is kaymono? Nag-market. Yeah, nag-market na kaming dalawa. They're Ricky, early naman. I look so ewy and haggard. Look at my eyeliner. Why did I bother to apply eyeliner? And then, super dry under eye. So, wala pa kaming nabiling foodie ng mga Dodge. So, dadaan pa kami ng ano, as in, seaside para bumili ng pagkain ng mga Dodge kasi doon sa Colonnade walang ang pangit ng ano nila chicken neck doon, mas maganda doon siya. Hopefully meron doon sa seaside. Yeah, medyo early pa, it's like mga 10:30 already. Ang tagal namin naghintay doon kasi dumaan pa ako ng Familia House kasi may binili ako para sa ano, blouse ni Sashi, and then dumaan din kami doon sa Progress kasi may binili din ako for my project that I'll be doing soon. Watch out for that. Hopefully magawa ko na siya agad, but wala pa akong fabric. Why you are, he is always making fun of me. Lagot kay ko na niya, oh, kana niya. Awa. Bastos kayo, ayaw kayo makuhaan, na hindi pwede sa YouTube yan, gore yan. So yun, hopefully bukas ewan ko kay Rookie kung sama niya ako. Gusto kong bumili ng ano, cloth para sa project ko kasi I'm planning a lot of DIY sewing kasi I've been into sewing, you know, these days. Gusto ko mag-sew, so ayoko ng makeup kasi ang dami ko ng makeup. Yeah, but oh my god, 3K na tayo guys. I'm planning to be doing a giveaway pero hindi ko pa rin nabili. I'm planning pa lang, so hopefully ma-push natin yan. So yeah, see you later. Hello! Nasa airport na naman kami. Nice lagi din nga airport, no? Hindi tagi ni murag ka ng parang ano. Parang say tawagan ni. Basta. Guys, nasa SMC kami, bibili na kami ng foodie for the doggy. We have this bed. Oy. Bed. Jollibee din, oh. Ano yun? Chilling. Okay, second. Thank you. Thank you, sir. So we're home na guys. Grabe ang init. Hindi pa ako nakaligo kasi gabi ako naligo. So I just have my hair like this. Haggardness na. So ano na.
magto-12 na, malapit akong kumain, but yun, we put away all the groceries na pala. Tapos kasama ko si Ruki. So yan, puno-puno yung ano natin. Oh my god. Tapos I already marinated the dog's food. Ito chicken neck na may silver swan soy sauce. And then yan, nagluto na din ako ng konti kasi hindi sila kumain ng ano. Eto, may naiwan pang hindi tinapos kinain. So, hotdog to yung binigay ni mother. Baka hindi nila gusto. So, I'm just going to add chicken neck on this one. Kaya nagluto ko konti. Tapos, bibigyan ko din yung mga cats kasi parang gutom pa yung mga cats. So, yan. So, eto pala yung binili din namin sa Progress, guys. Ayan. Can you guess what it is? So, I will be doing a project on this one. I don't know when, but yeah, I'm gonna definitely do it, and I'm gonna film it. Yeah, maybe, you know, because I'm thinking it might help others. Yeah, so check out for this project. Ayan. Guys, nandito ako sa labas kasi I'm feeding the dogs again kasi hindi nila kinain yung foodie nila na binigay ni Anma sa kanila kasi I don't know what happened. Pero now they are eating. We eat your foodie now eh. Gilo, si Magilo. Sino kayang hindi kumain kanina? Kasi marami yung naiwan sa isa tapos isa. I don't know who did not eat. Is it Miguel? But it's usually Miguel that's going to eat. Eat again. Also got this one pala guys from Glutamax. I haven't tried this one. This is the light and firm facial wash with nano white technology. And then yung isa is the instant white matte finish face cream with SPF 25. Yeah. So I'm gonna try this one. Hopefully mag-work. So I just bought the sachet kasi para hindi masayang in case na I will have irritation or something, diba? So, sulit talaga itong mga sachet, guys, na binibenta nila kasi if you don't like or yung skin mo will not like the product, then you will not waste money compared to, you know, buying those big tubes na yung tagwa 100 ml tapos hindi naman magagamit. So, yeah. Hopefully mag-work siya, and I will do a review on this one as well. So guys, snack time na. Snack natin coffee and this one, chideng lala. Comment below if you have tried this one nung bata pa kayo guys, lala. Dati malaki pa siya and now it's like mga 2 inches na lang. Oh, mga 2 inches na lang yung niya dito, tapos 3 by 2 na lang. Dati ang laki-laki nito. So I'm gonna eat this one kasi gusto ko to. Gusto ko to kainin kasi hindi din ako bumili ng ibang chocolate. I told myself not to eat chocolate, but when I saw this one, oh my god. Konti lang din yung binili ko, 4 lang. Dami pa rin yung 4 no. Pero yun, baka makita yun mamaya ni Sashi, kakainin din niya tsaka diba. Gabi. Ang sarap. I don't know how much is this one. Kalimutan ko kung magkano na tong lala. Pero dip natin sa kape. Sarap. Sarap ng lala. One for you. So, grabe guys, ang basa ko.
Tapos ang shiny, I don't know, I look so iwi again. More iwi pala. Kasi I just bathed Miguel kasi ang daming kuto. Tapos yan, nakabili na ako ng soap na para sa ticks, fleas, and lice. Ayun, so si Miguel muna yung unang niligo ko, guys, kasi bala ko sana silang dalawa ni Maui pero hindi na kaya ng powers talaga. ng power ko kasi anong tagal namin, ang dami kong kinuhang mga yung mga tick ni ni Miguel, ang dami sa kamay niya. Ayun, tapos he was like splashing, tapos yun, nabasa ako, and I think I got a lot of yung mga balahibo ni ni Miguel. Tapos ngayon ang bango-bango na ni Miguel. And when I put Miguel outside, yung nilabas ko na siya, tapos pinahiran ko na siya ng towel, tapos paglabas niya, oh my God, Maui was so excited. Maui is so funny kasi inamoy niya yung put ni Miguel, tapos grabe, hindi na niya tinantanan si Miguel sa kakaamoy. Oh my God. Tapos ngayon, chinek ko, tiningnan ko kanina, nasa ilalim na ng upuan si Miguel. Tapos nakabantay si Maui. Tapos pagod na si Miguel, yung dila niya kaganyan, nakalabas na. Kasi pagod na siya kay Maui. Ayun, tapos nakabantay pa din si Maui. Tapos tinawag ko si Miguel, "Girl, are you tired already with Maui?" Tapos pagkalabas ni Miguel, tapos naman, biglang punta din sa likuran si Maui ni Miguel. Oh my God, Maui is so weird. And I told Maui na, Maui, Miguel is a boy. OMG, Maui is so stupid. Tingnan nyo, guys. Ayan, hindi na natin tinatantanan si Miguel. Unsa man na, we? Uy, boy, manggod na si Miguel, we. Unsa dyan na, we? Yan, tingnan nyo. Oh my God. Hindi na talaga sila natapos. Yaks! I'm gonna eat snack, tinapay, tsaka coffee, guys, kasi I got hungry. It's already 5 and tinunaw ko yung dinifrost ko yung butter kasi masyadong matigas, hindi ko siya ma-spread, and then it ends up natunaw naman. So, I'm just waiting for it. Oh my God, it's so dark. So, nandun na yung coffee ko. I'm just gonna need my butter. I'm gonna check if grabe yung freezer namin. Punong-puno. If it's, oh my God, it's still very lanay. Butter. Tunaw na tunaw pa siya, guys. Hindi ko na mahintay. Ito na lang yung pang ko ng tinapay, palaman. Tapos yung tinapay namin, ito pala yung sa bread package from Colonnade Mall. Hindi ko lang alam if exclusive ito sa Colonnade, pero ito gusto ko siya kasi hindi siya yung pale ba, doesn't look pale, tamang-tama lang. Tapos ito is raisin loaf, 42 pesos. Ayan, and there's my coffee, and then I'm going to eat 2 bananas too. Yan, I'm so hungry. So guys, I am cooking tempura para snacks nila ate. Nandito na sila ate. Malapit na itong maluto, guys. Wow, ang itim nung pinaglutuan ko ng chicken ng mga dogs. Yan. Madam, ready na. Loh, hindi makita si ate. Here's your tempura. Oh, pupi. Wow. Pero walang sauce. Ito na lang yung gagamitin nilang sauce. Yung Del Monte Sweet Chili Sauce. Masarap din yan. Yan.